Buwan na raw pong ayaw gumana ng kanilang panel gauge. Pag inon naman po yung susi. Pag inon, yon, yan lang sumisindi. Galing po sila ng Muntinlupa. Shoutout po kanong. Yan po si Sir. Simula po ron, di na po gumana to. Ilang araw na? Ilang araw na raw po ayaw nang gumana. Sir. Buwan. Buwan na raw po ayaw gumana ng kanilang panel gauge. Pag inon naman po yung susi. Pag inon, yon, yan lang sumisindi. Baklasin na po natin para ma-repair na po. So na-repair po natin, Toyota Innova 2009 model po on. Yan, okay na po. Ipa-polish na rin po natin yung lens po niya. Namumpas kami. Po natin yung lens mga sir. Start. Okay na po. 101 odometer po siya. Okay na po. Batangas kami. Ay, Batangas po ba kayo? Batangas po kami. Isang Muntinlupa lang kami naninira. Ay, papunta po kami Batangas eh. Oo nga daw eh. Po. Thank you po kay Lamang yan. Saan niyo po ba napanood yan? Eto, Mr. Kumahilig yung manood. Siya, ang founder ng iyong vlog mo. Talaga sinabi. YouTube po, Facebook. YouTube.